Hi guys, kain tayo guys. Ulam ko ay laing. Ayan o. Kita nyo ba yan? Mamantikang laing. At, syempre, dilis. At meron tayong sausawan na suka na may bawang at sile. Yummy! Oh, ano ba yan? Ting sabaw. Dami na natin yung gulay. Konting kanin, daming gulay. Oh, kita nyo ba yan? Yung kanin. Sarap yan. Tapos pa tayo ng dilis. Oh. Ayan na. So, naman natin to dito. Yan o. Dito na lang. Sarap po. Sige. Crispy. Picturean ko lang ha, kaya pwede lang. Kasi application naman ito nga, hindi naman personal camera, application na namin. Pang photo video yan. Yung pa kasi sinasabi mo hindi naman ito. Salamat na. Kasi wala tayo naman. Sarap. Ubos. So, yun lang guys. Kain na kayo. Bye!